lakas ng hangin. Nasira yung canopy namin. Dahil sa lakas ng hangin. Buti na lang. Ala, tingnan mo yung ano namin. Parang gusto rong lumipad. Yung trampoline. Diyos ko Lord, wag naman sana po. Ay, naku po, yung trampoline. Hindi ako makalabas guys kasi talagang masyado malakas yung hangin. Yung trampoline. I'm just scared about the trampoline. Ay, lakas ng hangin. Parinig ko sino. Amen! Ano, sira na yung canopy namin. Close the door! Close the door! Where's the door? I closed the door already. Look at your sandpit, Jacob. So damaged too. Ayan, lakas ng hangin. Ano, para siyang bulldozer na, hindi ko alam, para siyang bulldozer na ano. Stay! Amen! Si Jacob ang Oh iniinom. no! What's the Nasira yung canopy namin. Mahal pa naman yung binili namin. Para siyang bulldozer na tumatakbo guys. Tapos biglang lalakas. Tapos hihinto, lalakas. Gusto ko sanang anuhin yung trampoline doon. Open the door then! Lagyan ng lubid kasi wala kaming lubid. Pantatali. Talihan ko sana yun. Baka kasi mapunta sa kapitbahay. Diyos ko Lord. Huwag naman sana. Kaso baka may kidlat. Lalakas pa naman ang kidlat. Guys, kailangan makauwi na yung partner ko. Kasi yung trampoline parang lilipad siya. Ay, naku po. Dami talagang damage siguro ngayon. Ayun o, nasira yung canopy namin. Narinig niyo yun? Ano, yung hangin, parang bulldozer na tumatakbo. Oh, tinan mo, lalakasin naman. Yan na, nalakas na. Nasira yung canopy namin. Sayang. Pala niligpit namin yan. Hindi kasi namin inaakala na ganito yung hangin. Kasi summer na eh. Sa summer na, December. Bigla ba namang may hangin na ganito. Kahapon may hailstorm sa ibang lugar. Dito lang din banda. Pero hindi naman din umabot sa amin. Ano lang, hangin lang din at saka ulan. Ay, naku, natakot ako sa yung window. Ngayon, sobrang lakas talaga ngayon. Sisara ko na siya guys kasi natatakot ako sa window. Baka babagsak yung trampoline, iniisip ko eh. Kanina muntik na siyang lumipad. Tatangayin ng hangin. Ay, Diyos ko, yun talaga pagkita ko parang tinangay na eh. Bigat-bigat kaya yan. Ay, nako. Ito, hindi siya mabigat. Yung trampoline namin, mabigat yun. Nung nakita ko, talagang parang lipa rin na talaga na na yan. Umangat na yan eh. Kanina. Natakot ako. Biglang mawawala yung hangin guys. Tapos babalik na naman. Ayan guys. Nawala na yung ulan. Hangin na lang. Pero nasira na talaga yung canopy. Yung canopy namin. Ayan. Ayan, narinig nyo yung hangin. Wala na. Sira na yung canopy namin. Sana okay lang yan. Yung hanger ko. Sira na. Lakas ng hangin. Medyo paalis na din yung clouds, yung storm. Pupunta na yan doon sa patungong Townsville. So, ayan. Pupunta na siya ng Townsville. Medyo maliwanag na. Maliwalas na konti. Hangin na lang. Ayan. Grabe oh.
Hindi ako lalabas kasi pag lumabas ako baka iyak si Jake. Inisip ko yung ano namin, trampoline. Diyos ko, sana mawala na to, Lord. Yung hangin, Lord. Tapos naman. Ay, nako. Talaga tong ulan na to. Yung hangin, no. Nasira yung canopy namin. Buti tinalian yan ni Mister. Kung hindi niya tinalian yan, baka pumunta na yan sa kapitbahay dun sa ano, sa daan. Diyos ko. Baka wag naman sana may maaksidente niyan. Buti tinalian niya. Yung iniisip ko yung trampoline. Kasi pag muntik na talaga siyang madala sa hangin matangay. Kanina. Yan na guys. So we're all safe here. Thank you Lord. Everything is safe. Everyone is safe. And yung ibang part dito nagka-hailstorm din. Buti naman walang hailstorm dito. Hangin, ulan lang ang nandito. Sa ibang banda may hailstorm daw. So, okay naman. So, kahit nasira yung canopy namin, bago lang namin binili yan, nasira pa. Ayan. So, that's it for today, guys. Thank you so much. And sana ingat din kayo dyan. Keep safe everyone. God bless us all.